diploma do diskarte. Po ang tunog ng usapan na to, no. Tinatanong pa ba 'yan, ha? Ito point of view ng isang hindi rin nakapagtapos. Wala rin akong diploma, guys. Lahat ng supporter ko, lahat na nakikinig sa akin, lahat na nanonood ng videos ko, lahat na nanonood ng live ko, lagi-lagi kong sinasabi sa mga bata, mag-aral kayo tapos yung pag-aaral na kumuha kayo ng diploma. Bakit? Ano pinakauna kong rason? Nasa Pilipinas ka. Pilipino ka. Pilipinas, sobrang taas ng standards, mababa sahod. Mag-a-apply ka ng kahera sa mall, dapat college graduate. Na-imagine na kung gaano kahirap ang buhay ng walang tinapos sa Pilipinas. Pangalawa, madalas respeto sa ng tao na kadepende kung ano tinapos mo. Pag wala kang tinapos, wala silang respeto sa Eh kayo, e, kayo kung gusto niyo maranasan yon. Pangatlo, di ko maintindan itong mga motivational speaker na ito na nagsasabing, huwag na kayo mag-aral, dumiskarte na lang kayo, mas importante yung diskarte kaya sa diploma. Tapos wala silang diploma. So, paano nila, saan sila kumukuha ng comparison? Paano nila kasasabi na mas okay yung diskarte sa diploma kung hindi nga nila na magka -diploma? paano mo magkukumpara yung isang bagay na hindi mo nga nakuha? ba? Diba? Ano yon? Ano yon? Hula-hulaan lang, ganon? Trip-trip? Patlo, trip. sige, sabihin na natin. Nakinig ganon sa mga motivational speaker na discard na lang, muna kayong mag-aaral. Ano ba makukuha mo pag nakinig ka sa kanila? Wala. Motivation lang na wag na kayo mag-aaral. Yun lang naman ibibigay nila sa inyo. Tapos gagawin lang nilang sample yung mga buhay nila na ako nga ganito, ako nga ganyan, ako nga ganito, ako nga ganyan. Tapos ikaw naman, Tanga ka, nakalimutan mo na magkaiba ng buhay. Nakalimutan mo na magkaiba kayo ng utak nakalimutan mo na magkaiba ng takbo yung buhay nyo. Nakalimutan mo yung mapait na katotohanan hindi porket kaya ng iba, kaya mo rin. Kasi magkakaiba tayo ng pagkatao. ba? Diba? In the end, isa-seminar ka ba nila kung paano nila diniskartehan yung buhay nila? Hindi. Ituturo ba nila sa'yo kung paano yung diskarte? Anong klaseng paghihirap ang pinagdaanan nila? Hindi. agi lang naman nilang ulit-ulitin sa sa'yo yung mga success na nila eh. Yun lang naman. ba? Diba? Yung hirap, sasabihin ba nila sa sa'yo? Hindi. Pag nag-aral ka, ano makukuha mo pag nag-aral ka? Diploma. ba? Diba? May aramas ka na agad paglabas mo sa tunay na buhay. Unlike dun sa mga motivational speaker, tangin na yung pag-aaral, makakakuha ka rin ng diskarte ron. ba alam sa college, putang ina, dun kayo tinuturo ng mga simpleng diskarte sa buhay? Kasi yung sample, ha? So sample, bobo ka, may thesis kayo, automatic dapat nagapak ka kasi bobo ka, di ba? Siyempre, didiskarte ka ngayon. Sabi mo sa ako, grupo mo, pre, kahit tagaluto na lang ako kanton, pre, kahit runner na lang ako. Ayun, pasado ka kahit bobo ka, diskarte. Making something out of nothing, di diba? makakapag-adjust ka kahit kakaunti lang yung meron ka. Yun ang diskarte. At yun ang makukuha mo sa college. Mas mabuti pa yung kolehiyo tuturuan ka ng diskarte kaya sa mga puta ng motivational speaker na yan, mga walang kwenta. At ang pinaka nakakatawa doon, isa sample pa nila minsan, si Mark Zuckerberg. Si Mark Zuckerberg nga, undergraduate pero bilyonaryo na ngayon. Eh na si Mark Zuckerberg, henyo yon IQ noon, 152. Sikaw naman natatanga-tanga ka, hindi mo nga alam kung ano yung square root ng 12, naniwala ka naman. Alam nyo dapat gawin yung motivation? Si Johnny Sins, o si Johnny Sins naging doktor na nag-abogado pa hindi pa siya na kontento nagpulis pa siya naging fireman oh, minsan naging astronaut pa nga o, sika, wala ka nang bilang ayaw pa mag-aral kulit mo naman